of the management and staff of this station. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan.
Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers, tutok na tutok tayo doon sa laptop, tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad, tapos doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Noon, sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, iBright Extract at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care!
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga anak. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia on her centennial coronation celebration.
offered by the following mass sponsors. Architect Alvin Albabillan and family, Nabua Camarines Sur. Mr. and Mrs. Pedro Longasa and family, San Francisco, Nabua Camarines Sur. Mr. and Mrs. Hernan and Jane Centillas and family, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Abelardo and Claudette Tiham and family of USA. Mr. Ray Eldorosan and family, Zone 2, San Vicente Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Tiapo and family of USA. Mr. and Mrs. Hansel V. Mago and family, 301 Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Edgar Tanchado and family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Batek Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur. Honorable Olpiano P. Duran Jr., Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by Honorable Ray B. Orante, Barangay Kagawad, Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur. Ocampo Family, San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Gelato Gia in Gia's Cafe. Love in a Cup, Love in a Scope, only at Gia's Cafe, located at Apo Drive, Naga City. Honorable Roman Guailin F. Ladao Jr., Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Wendy Keaton and family, San Juan, Irigas City. Mary Jean Quatsin Catalon and family, Block 1, Porok 13, South Daang Hari, Taguig City. Josie and Isabella Benjamin and family, Alaska, USA. Mrs. Corazon C. Cabañas and family, na Anunciacion, Irigas City. Ernesto A. Tario Jr. and Joyce C. Tario and family, San Nicolas, Irigas City. Miss Lorenda Sadang and family, Pasig City. Mr. Jerry Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua, Camarines Sur. Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Tubig Nabua, Nabua, Camarines Sur. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Reception Family, care of Mr. Mario G. Reception, Tupas Proper, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Carlo Jose and Lorely Agustin and family of Bahrain. Mr. and Mrs. Celso de Manarig and family, San Roque, Irigas City. Anne Romero and Cheryl Adel, San Agustin, Irigas City. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Irigas City. Andre Blanco and family of Madrid, Spain. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Irigas City. To our valued mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us now and ever. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As
Trusted ang Cotton and Polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Valued shoppers, maximize your savings with our Valuecare Day on October 12, 2024 and enjoy up to 65% off on variety of housewares, groceries and appliances exclusive for all Valuecard holders. So this is the chance to score incredible deals on the items you need and love. So don't miss out. Visit us today to get your Valuecard and unlock these amazing discounts. Only at Gaisano Capital Iriga, where you can buy more and spend less. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Council 83, Series of 2024. Prices of goods are very low. Valuecard Day Mechanics. 1. Valuecard is worth 120 pesos and can be purchased by anyone. 2. Only Valuecard holders can avail the selected up to 65% discounted items at the Valuecard Center. 3. To avail the discounted items, present your temporary, supplement, or permanent Valuecard and your identification card upon payment of your chosen items. 4. Purchase items with a 65% discount from the Valuecard Center is only payable in cash and cannot be paid by points earned by your Valuecard.
5. Items are categorized from supermarket and department store. 6. Purchase made from the Value Card Center is not entitled to earn additional points. 7. Value Card can only earn points upon purchase of regular items. 8. Promo offered is not valid or applicable with ongoing promos and discounts. 9. The Value Card Center is only open on the following schedule: 9:30 a.m. to 1 p.m. and 3 p.m. to 7:30 p.m. 10. Employees of Gaisano Capital Iriga are disqualified from joining. For DTI Fair Trade Permit Number R5 CAMSUR 83 Series of 2024. The best place to shop around. Sa panagos na pag-asigura, daan pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons. Mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na daí na mag-arog sa iba, na nagpapabakal nin mga substandard, asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kun ngunyan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing
dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusant. Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam nyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-intercrop ng kakao at kape sa inyong niyugan? Ito ay ang proyektong Community-Based Farm Enterprise Development Project, Coffee and Cacao Intercropping sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na ipinatutupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin nitong gawing makabagong industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Ano
Ano ang maaari mong ma-avail sa proyektong ito? Expansion of coconut coffee and or cacao intercropping, rehabilitation of existing coffee and cacao trees, at establishment of coffee and cacao nurseries. Papaano? Kailangan lamang na ikaw ay rehistrado sa National Coconut Farmers Registry System at Registry System for Basic Sectors in Agriculture, miyembro ng asosasyon o kooperatiba na PCI accredited at may geotag ng inyong farm area. Ang cacao ay mainam na intercrop sa niyog o saging sa loob ng 18 buwan ay mamumunga na. Kaya nitong mamunga hanggang 25 taon. Malaki ang demand nito sa buong mundo dahil ito ay ang pangunahing sangkap ng tsokolate. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Pinas Headlines. Narito na mga headlines sa Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. La Niña phenomenon namumuro na ngayong buwan, 4 hanggang 7 pang bagyo. Posibleng manalasa sa Pilipinas ngayong taon, ayon po yan sa Pag-asa. Ronda Pilipinas. Senador Hontiveros hindi kontento sa mga ibinahaging impormasyon ni Alice Guo sa executive session. Ronda Pilipinas. Disbarment case laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Hindi umano pamemersonal at pamumulitika. Ayon yan kay Attorney Melvin Matibag. Ronda Pilipinas. Balita sa ibayong dagat, same-sex marriage. Nako, legal na po sa Thailand. Ronda Pilipinas. At sa balitang babalakasa naman, quarterfinals ng PBA Season 49 Governor's Cup. Nako, aarangkada na. Ronda Pilipinas. At para sa ating showbiz, Arnel Pineda, aminadong naapektuhan ng pambabatiko sa kanyang huling performance. Nagbantang aalis na sa Journey. Ronda Pilipinas. At nako, masungit na government employees. Nako, abangan ninyo ang kaparusahan nila sa NBI. Nako, bawal ito. Ronda Pilipinas. Totoo nga bang healthy? Ito, ginagawa ko rin sosto sa aking spaghetti. Ha? Sardinas? Healthy ba talaga ang sardinas? Mamaya, let's uusapan ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Aha! Parang parang talagang may nag-aaway pagka ganyan ang background.
Aha. Aha. Viral na viral po. Hanggang magdamag itong pagsisigawan at para na silang nagmumurahan, nag-aaway si Senator Miguel Zubiri at si Senator Alan Peter Cayetano. Napanood nyo na ba yan? Doon sa mga nakikinig sa radyo, paparinig namin sa inyo, paparinig namin sa inyo. Tapos sa mga nanonood sa TV, panoorin ninyo. Sige, play natin. Aliw 23, go. Don't visit din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Ano naman po ako sigawan? Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ano sindak dito eh? Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa pumoto dun eh. Sinabi mo yun. Interes mo lang iniisip mo eh. Papa-50 ano mo kami? Sabi ko sa'yo. Sabi ko pare, baka pwede makiusap. This is too important. Hawakan mo tenga, hawakan mo tenga. No. Hawakan mo tenga. Ha? Hindi ba hinawakan? Hindi mo ba nakita? Saan? Tigilan, iyapos dito. Pero walang pag-awak sa tenga. Sino yung palang babae, si Senator Pia Cayetano. Yung umiyawat kay Senator Alan Peter. Tapos ang nagkasagutan po yan, nagkasagutan. Alam mo kung ano pinag-uusapan dito? Ayan. Yung embo-embo, barangay. Kasi yung hatian. Yung disenfranchisement nung mga botante, parang ganun yung topic eh. Pero nagkasagutan. Pagdadagdag